Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, we're going to try out itong hair removal cold wax kit na nabili ko sa Watsons for 109 pesos. Ang brand niya ay Glamworks. Ang sabi rito, pwede siya for face, underarms, arms, chest, back, bikini line, and legs. Convenient, easy to use, tsaka non-heating needed. Yun yung maganda sa kanya. At naglalaman siya ng 50 grams cold wax, spatula, and waxing paper. So, ayan siya. Ganyan siya kalaki. Ang ginagamit ko talagang pangtanggal ng hair sa aking kilikili ay yung bit. Kasi ayaw ko talaga yung nagpa-pluck ng hair sa aking kilikili. Kaya, itatry ko ito kung, tsaka titignan ko kung talagang magugustuhan ko siya. At ito na lang yung gagamitin ko. So, ayun, bago ako mag-apply, papakita ko muna ang aking kilikili. Ayan siya. Pasensya na guys, ha. Hindi ko lang alam kung nakikita nyo yung mga buhok dyan. Kasi hindi naman sobrang kapal yung, yung buhok ng aking kilikili. Talagang maninipis lang siya. Yan siya. Ito naman yung kabila. Yan siya. Ito yung waxing paper. Tsaka spatula. At yung cold wax. Ang bango niya. Ang bango. Sobrang bango. Sorry na muna natin siya rito. Ito siya guys. Ganyan siya kalaki. Maglalagay na tayo dito sa spatula. Okay na siguro to. Oh my gosh. Ala, my gosh. Parang hindi siya kumakapit.
Hindi talaga siya natatanggal. Ewan ko kung bakit. Pataas siguro. Dito naman sa kabila may natanggal siya. Pero konti lang. Yan siya. Sobrang hassle pala gamitin nito. Tapos madikit rin sa kamay. Tanggalin ko na siya. Baka pwede na. Ayaw talaga. Natanggal nga yung iba, pero yung iba hindi. Ang dami ko nang linagay. Try natin ulit siya ilagay. Oh my gosh. Dikit-dikitan na yung damit ko. And then, yan lang yung natanggal. Pati damit ko nalagyan na. Ang lagkit pa man din. Sobrang lagkit na ng kamay ko. Ang sakit. Ayoko na.
Okay na siguro yon. So, ang masasabi ko sa product na to ay hindi siya nag-work sa akin. Tama naman yung ginawa kong direction, pero hindi talaga siya gumana sa akin. May natanggal siya, pero konti lang. Pero hindi niya talaga natanggal yung halos na makakapal na tumubo dito sa kilikili ko. Pero, pagkatapos ko siyang i-wash, lumambot siya. Lumambot yung kilikili ko. Parang naging smooth. Tsaka, ang bango-bango niya. Parang naiwan yung amoy neto dito sa kilikili ko. Ito yung itsura niya ngayon, guys. Inulit-ulit ko talaga siyang gawin, pero hindi talaga siya gumana sa akin. Sobrang sakit nga nung kilikili ko. Sa totoo lang, ayoko talaga yung nagpa-pluck ng hair sa kilikili kasi sobrang sakit. Ano pa kaya yung sobrang dami tapos biglaan. Pero yon biglaan, pero matatanggal talaga lahat. Pero ang nangyari, siguro mga 5 or 6 yung natanggal sa kilikili ko. Nabilang ko talaga. Ayun lang guys, I hope you like this video. Please subscribe to my channel and click the notification bell para updated ka if ever may bago akong upload na videos.